Hi guys, welcome to my vlog. Oh, na-play ko na. Lips ko rin. Ay. Kagi ka ba? And hi guys, welcome to my vlog. Char. Hindi, kay Donna vlog to. Ako lang yung mag-open kasi naayos niya yung bag niya. Ayun. Ayusin mo naman yung frame mo. Paano ba to? Ala. Ayan. Shit, done. Dadalhin ko si Donna sa UA Point. Nandito kami ngayon sa South kay Bob Trail. Official na ba yan? Hi guys. Zigzag yan guys. May umaga tayo umalis. Pabalik na tayo. This product is brought to you by Prepare ang inyong kaagapan sa pagka-hike. Guys, bakit na kami? Hinihingal na kaya nagpapahinga kami dito sa may lilim. Umiinom ng tubig si Ate Donna. Hingal na? Oh. Sabihin mo pag nakahiga ka na, alis na tayo ulit. De lang ako. Hindi mo ako akyat. Akyat. Huwag ka magsalita. Ay, shit! Naiya ka pa? Imumontage mo naman to. Para maganda dito. Hi guys! Kabalik na kami. Oo. Yay!
First hike ni Donna sa Grand Canyon. Kabalik na kami. Hike na ako sa Horseshoe Bend. Sa Horseshoe Bend. Second hike niya na pala to. Picture kami. Picture kami sa Kay Bad Trailhead sign.